Hellcat. Assalamualaikum mga temangod. Kita nagbalik. Nah, simpranes ko kanimo. Sabay kita nakakata pa kilisisi. Yari kita taman tasik titiwang sa. Taman tasik titiwang sa ini. Yari malago ngam-ngam. Lago siya. Yung problema ini biyon. Jadi makasud. Pasanan din CMCO ini. Tahun taliwat-liwat doon takalawat yung dano yung pagsusura ng loob. 我太难了。 Bukliwat mo dyan yung katungat na ko. Ang sandiat to, itaon ta na. Yun ini yari pagkitawa. Pagkitawa, bukuwakingan. Jogging yung tanah harap mong paunahan nyo. Ang galo-galo yun, yung lawang harap mong palaw. Tayo sa jogging yung tanah. Kaya nasong na, jogging kita. Jogging na ako. 2 minutes. Ayun lawang na, tutup. Ito pa ako na dito. Jogging ta. Ingat nyo nyo mga temangod. Laguin sapa-sapa. Baru sa nag-jogging na nila. Sanda tutuyon tayo jogging ta. Nah. Ano mga temangod? Later. Mga sandini. Nah. Ayan na kita talong guys. Sambat ko magpaseksi kita. Paseksi kita guys. Sinagaw na. Sama niya guys. Lumaging na kita mga 2 round. Ang karoon ibang tunga na kita. Grabe naghungat-tungat na magtoy. Grabe may lago sim place ini. Nah, sa tutuyon ta. Ano sa Singapore. Kaya. A few moments later. Kaya guys. 2 round na yung kaya. Ano panahon ta? Tungat-tungat. Yan si Pacquiao paglulumbaan kura. Kura sambala ni. Ha? Yes yan. Lawi lago. Mang lagsin mo rin. Isang kalawan yung sin din dun. Putang ko na bakas. Ayat din tuk-tuk sing LCC. Ganda ka mo ha. Ikat guys. Nah, nakajakpat kura. Sini kita ka buaya. Sa bangka mo guys, bangka mo mingit din yaon ba makaista rin din eh. Duren din eh. Exercise kita. Kupis-kupisin tiyan ini wat. Labin tiyan ini yan ini ka. Ini ka display. Let's go, hinangin. Bisa pa rin kay ma'am. Ako lang din pag-exercise hindi ini. Kunin yung pang bata-bata ini, pang Tomas. No. So bisitaon mari balik. Ha? Pagusing kwan. Okay, pag-exercise hindi ni. Alis teknik. Kun. Tingnan niyo kung lang. Hindi ko ban. Ini pangko guys, ngan tahu sini guys. Sa ini, lang mo dito pang ringan ni. Ha?
halong. Ang langoy. Ano mga yan? Pangkingan nila. Yung mga istalong. Pag kita ko na ako istalong. Saan ako nag-iyan tulong. Lang yung kipagpamingitan din din. Sarap ba yung prito na style? Paano yung tilapia? Guys, tawag mo ba yun? Ano yung tilapia? Iris. Sa iris. Dakman nila pang ay, nakalak mo yan. Nakalak mo yan, Ryan. Bili kita. Look. 2,000 years later. Grabe guys. Kaya ako pa lang agitungan si bandar. Manin niya agitungan si bandar ini. Kuala Lumpur. Grabe ko mag-ipat sinula mo. Kabilib. Sana yung Pilipinas biyan di sab. Kaya guys. Na video ko na nga tayo ng mga place niya maningkat pagtambay-tambayan. Later. It's time to exercise. Mag-exercise kita. Yan na. Mabigla. Nangangal kita makasud paginangan. Condition. Adlaw ini. Sarap sinsuka. Sarap sinsuka guys. Sunog na kita rin di. Yee! Sunog kita Marty. Ang kawal nga maitom dako. Kami sambiat tu. Stop time vlog ini. Mangisuka mo rin doon namin nakikita pa sin vlog ko ini sampai patayam ini. Na ayun yung mga kalupay subscribe-in channel tayo. Guys. Tawagan kita. Palagoon tayong channel ini. Ang manjari. Bang dulang tayo nakatala. Okay. Assalamualaikum kanyo katan.